Pagpalang pagbati at welcome sa Service TV. Sa bidyong ito ay ating aalamin ang katotohanan tungkol sa sinasabi ng Biblia na si Abraham ay ama ng maraming bansa o ama ng lahat ng mga nananampalataya sa Diyos. Samahan mo akong tuklasin ang mga talata sa Biblia na nagpapatunay na si Abraham ay ama ng maraming bansa. Si Abraham bilang ama ng mga maraming bansa. Sabi ng Diyos sa Genesis chapter 12 verse 2 to 3, "Pararamihin ko ang iyong mga anak at apo at gagawin ko silang isang malaking bansa. Pagpapalain kita at gagawin kong dakila ang iyong pangalan at ikaw ay magiging pagpapala sa marami." Sabi sa Genesis chapter 18 verse 17 to 18, sinabi ni Yahweh, "Hindi ko dapat ilihim kay Abraham ang aking gagawin sapagkat pinili ko siya upang maging ama ng isang malaki at makapangyarihang bansa. Sa pamamagitan niya, ang lahat ng mga bansa sa daigdig ay aking pagpapalain." Sabi sa Genesis chapter 26 verse 1 to 6, "Tulad na nangyari nung panahon ni Abraham, nagkaroon muli ng tagutom sa lupain ng Kanaan, kaya't nakarating si Isaac sa Gerar, sakop ni Abimelech na hari ng mga Pilistiyo. Nagpakita si Yahweh kay Isaac at nagsabi, 'Huwag kang pupunta sa Ehipto. Manirahan ka sa lupaing ituturo ko sa iyo. Dito ka muna. Sasamahan kita at pagpapalain. Ibibigay ko sa iyo at sa iyong lahi ang buong lupaing ito tulad ng aking ipinangako sa iyong amang si Abraham. Pararamihin kong gaya ng mga bituin sa kalangitan ng iyong lahi, at lahat ng lupaing ito ibibigay ko sa kanila at hihilingin nila sa akin at ng lahat ng bansa sa daigdig na sila ipagpalain ko tulad ng ginagawa ko sa iyong lahi. Pagpapalain kita dahil sa kay Abraham sapagkat sinunod niya ako at tinupad ang aking mga utos." Ang sabi sa Acts chapter 7 verse 2 to 6, sumagot si Esteban, "Mga kapatid at mga magulang, pakinggan ninyo ang sasabihin ko. Ang dakila at makapangyarihang Diyos ay nagpakita sa ating ninunong si Abraham nang siya ay nasa Mesopotamia pa bago siya nanirahan sa Haran. Sinabi sa kanya ng Diyos, 'Iwan mo ang iyong lupain at mga kamag-anak at pumunta ka sa lupain ituturo ko sa iyo.' Kaya tumalis siya sa lupain ng mga Kaldeyo at nanirahan sa Haran. Pagkatapos mamatay ang kanyang ama, siya pinalipat ng Diyos sa lupaing ito na inyong tinitirhan ngayon. Gayunman, hindi pa siya binigyan dito ng Diyos ng kahit kapirasong lupa. Ngunit ipinangako sa kanya na ang lupaing ito ay magiging pag-aari niya at nang magiging lahi niya, kahit na wala pa siyang anak noon. Ganito ang sinabi sa kanya ng Diyos, 'Makikitira sa ibang lupain ng iyong magiging lahi. Alipinin sila roon at pahihirapan sa loob ng 400 taon.'" Sabi sa Romans chapter 4 verse 11 to 17, "Ang kanyang pagtutuli ay naging tanda na siya itinuring na matuwid ng Diyos dahil sa pananampalataya niya nung hindi pa siya tuli. Kaya't siya ay naging ama ng lahat ng mga sumasampalataya sa Diyos. At sa gayon, sila itinuring na matuwid kahit hindi pa siya tinuli. At siya ay ama rin ng mga tuli, hindi lamang dahil sa kanyang pagiging tuli, kundi dahil sa sila'y sumunod sa halimbawa ng pananampalataya ng ating ninunong si Abraham nung bago pa siya tuliin. Ipinangako ng Diyos kay Abraham at sa kanyang magiging lahi na mamanahin nila ang buong mundo, hindi dahil sa pagsunod niya sa kutusan, kundi dahil sa siya itinuring na matuwid sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya sa Diyos. Kung ang pangako ay pinagkaloob lamang sa mga sumusunod sa kautusan, walang saysay ang pananampalataya ng tao at walang kabuluhan ang pangako ng Diyos. Ang kautusan ay nagdadala ng puot sa Diyos sa mga lumalabag. Ngunit kung walang kautusan, wala ring paglabag. Kaya nga't sa pananampalataya nababatay ang pangako upang ito'y maibigay bilang walang bayad na kaloob para sa lahat ng anak ni Abraham, hindi lang sa mga saklaw ng kautusan,
kundi sa lahat ng sumasampalataya rin tulad ni Abraham, sapagkat siya ang ama nating lahat. Gaya ng nasusulat, ginawa kitang ama ng maraming bansa. Ang pangakong ito ay may bisa sa harap ng Diyos na kanyang sinasampalatayanan, ang Diyos na bumubuhay sa mga patay at lumilikha ng mga bagay na hindi pa nalilikha. Sabi sa Romans chapter 9 verse 7 to 9, at hindi rin naman ibinibilang na anak ni Abraham ang lahat ng mga nagmula sa kanya. Ganito ang sinabi ng Diyos, magmumula kay Isaac ang ibibilang na lahi mo. Kaya nga, hindi lahat ng anak ni Abraham ay binibilang na anak ng Diyos, kundi yun lamang mga ayon sa pangako ng Diyos. Sapagkat ganito ang pangako, babalik ako sa isang taon sa ganito ring panahon at magkakaanak ng isang lalaki, si Sarah. Sabi sa Galatians chapter 3 verse 6 to 9, tulad ng nangyari kay Abraham, sumampalataya siya sa Diyos at dahil dito, siya itinuring ng Diyos na matuwid. Kung gayon, maliwanag na ang mga nananalig sa Diyos ay mga tunay na anak ni Abraham. Bago pa ito nangyari ay ipinahayag na ng kasulatan na pawawalan sala ng Diyos sa mga hintil sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang magandang balitang ito ay ipinahayag na kay Abraham sa pamamagitan mo'y pagpapalain ang lahat ng mga bansa. Kaya naman pagpapalain ang mga sumasampalataya tulad ni Abraham na sumampalataya. Sabi sa Galatians chapter 3 verse 26 to 29, dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus, kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Si Kristo mismo ang inyong isinuot na parang damit nang kayo'y nabautismuhan sa inyong pakikipag-isa sa Kanya. Wala nang pagkakaiba ang Hudyo at ang Grego, ang alipin at ang malaya, ang lalaki at ang babae. Kayong lahat ay isa na dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. At kung kayo kay Kristo, kayo ay mga anak ni Abraham at tagapagmana ng mga pangako ng Diyos. Kung napagpala po kayo ng salita ng Diyos sa video ito, palike naman po, pakishare na rin sa mga friends nyo. At kung bago pa lang kayo sa channel na ito, ay pasubscribe naman po at pakilike and share na rin. Ngunit huwag ninyo kalimutang i-click ang notification bell para updated at tuloy-tuloy kayong makapanood sa ating mga susunod na video at gayon din sa lahat ng mga video sa ating channel. Maraming salamat po at God bless you.